1, 2, 3, go! Hey, what's up, Mama Meg? Welcome back to our channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. Ding, ding, ding. So for today's video, Mama Meg, mumukbang na naman tayo. So mumukbangin natin ay itong Tortang talong. tortang talong at ito namang french fries. So, nagnauna gud kaon si Chin, guys. Yes, guys. So, without further ado, let's start na! So, Let's go. let's go! Kanin muna. Guys, umuulan na naman ngayon, guys. In fairness, guys, maanghang to, guys. Kaya red yung color niya. In fairness siya, anong in fairness? Actually, Pala, hindi. Saba kayo tayo malaki! so guys, titikman natin to. Okay. Kasi nga, sa mga mukbang namin, guys, na mag-rinito ako sa kamay ko. Pasensya kayo, guys, hindi ngayon na mauulit. Ngayon lang ako ulit. Hindi na yun mauulit, guys. Kasi, si Ma'am Simmers, kinakasabaan niya ako kasi bakit daw ako ganun magmukbang. Ito. Maanghang talaga siya, guys, pero challenge ito dapat. Maubos namin to ang fries. Dapat maubos natin to ang fries, Tito Ining. Para challenge time. Let's go! Tikman natin itong tortang talong, guys. So, sa Ma'am Siting, guys, ito talaga pinapaborito niya. May buot. So, mayroon na yung anak si Ma'am Siting, guys. Lalaki yan kasi. No. Lalaki si Ma'am Siting. Okay. Kasi lalaki si Ma'am Siting, kaya ang anak niya lalaki. Surprise, oy! Kung kaong lagi taong linis. Ang kaan ako. Ang pinaktan. Mas masarap ang fries, guys, at ang talong na aming minumukbang ngayon. Kasi nung kanina, sobrang anghang ng talong, guys, no? Kasi yung mantika sa fries na pinaglutuan namin kagabi, ayun din ang ginamit, kaya anghang. Ano ba yun? Ayun. So guys, yung si Tim, guys, hindi pa rin kumakain. Diet 3. Ha? Diet rin? Part 3 sa pagdadiet ni Ma'am Shitin ngayon. Nga, inaubusan na ako ng ketchup. Magandang ketchup ah. Kasi kagabi, guys, sobrang anghang nito. Ngayon, hindi na sobrang anghang, guys. So, dali gamay, gamay ko si ate. Gusto kong maanad ako, guys, ng maanghang. Para ni Chin. Happy. Happy. Sad. Happy. Sad. Happy. Sad. Happy. Sad. Ikaw lagi talong, huwag kong kaon na tao eh. Ang kaon lagi ko. Ano ka, Subig? Subig. Subig, ito eh. Ang anghang talaga, guys.
Ano lang, sakit ngipon? Ano? Bakang ako lang, ako ang tinchan. Aw. Oh, ikang pulo ko na. Oh. Asa itong halang? Paglaro ba? Uy! Layo. Joda dyan ha? Nagkaon ka mag-tin? Aw, dahil tuwan pa rin mo dyan. Tikman. Nom, nom. Nom, nom. Nom, nom, nom. Nga. Paglaro di ka ba? Wala ka relate sa kwan? Lagi sila na yung... Nasa... Guys, wala ka rin sa taong sa scene, guys. Yung mga tayo na pero may namukanon dire. Nibo ang pansit, oh. Luto yung tag-pansit, be, ha? Ano yung paborito, ha? Ha? Tadi ka, gikuan nga hanggat nga taong tayo. Saka po. Aharon. Mana? Kain. Ano ka, be? Tapi sad, uy! Galaan yung lawas mo, be? Kaya ko lang, guys. Hindi alam na ko ining list. Ayun, guys. Ang alam lang guys. Hindi kasi Mama Mercy na. Kanina, tungod sa kaalimuot, nag-jacket pa ko. Nagpajama pa ko. Tungod sa kaalimuot. Wala ko di ka ginawa. Ano man? Tungod sa kalimuot. Ah. Ano kasi? Makakalit sa sadaan, be? Problem ko ta sinigod. Nakakalit sa sadaan, be, ah? Uy, wala baby na ako. Pang dato naman na pansit, Chin. Mas nawal ko na play pa. Asa mo ka? Tubig. Ay, palabig tubig. Uy! Laog di makaya sa halang, dili na. Oh, Kanta ko ba? kanon? Ito, suga mo ka sa tinich. Oh, Ay! oh, very good. Naghihurot ako sa kupit. Uy, kuta. Mukuha kita ko sa. Si Kuya Joe patupik. Magpakuha ka kayo sa mga tupik. Kuya Joe pe. Kuya Joe pa. Chocolate. Ano ang batang? Ha? Kaya hindi halang. Lagi na halang, ha? Kada? Halang na. Lagi. Halang na. Kuya Joe pa. Kuya Joe pa. Kuya Joe pa. Nasakit pa lang ko ng lugas. Saka mo kagalang. Amo, mata Kuya Joe pa, oy. Tungod man gamantika ang kuan. Uy, labot na on. Halang na. Usar lagi ka nag-anak agad anin. Kanang. Look. Ah, Preta ba Diyos? ano ko ah?
Ay pala, big tubig, be. Ano ba? Lingkod na tinis, lingkod na tinis. Ayan. Lagyan sa naning. Ay, kasayo pa. Lagyan sa naning. Lagyan sa kuya naning. Kung mag-heart tuning, balihon ba? Nagurot ko na kanan. Bindi maman mo. Saba, oy, anak, diet. Oh, Sinta! Ang gagawin. Ay, Kung lamian ka, lamian mo ko na sa kuan, kane. Hindi halang. Ginan ko ako, maparis nga hang, kadi na noon ko ginahan. Andam-andam, pakulaan. Hindi man, dito na ako maulot. kena na yung mga tao. Paras na nga tuan. Ay, lugaw. Lugaw? Pwede lugaw ka? Lugaw. Lugaw. Wala ko makita. Kazi! Takazi! So, di gamay. So, dali ba? Usa. Na. Ano ba yan? So, magkain mo ah. Ano ko to magtahagan? Kay bangkok yung tubig good. Kape na lang naman kanon. Ang daghan na. Ano magkano? Ibot na ko. Ha? Ano magkano? Kape na na. Ko kaduha pa. Tao? Kanon. Tao. Upat. Nagbutang kong usa dira. Ato lang. Katulo la ka. Hanga ni guys. Hindi ako magkano. Oh, fries na ako. Pwede puno pa. Hala. Lakas ng kain mo ah. Ang isda. Wala giting hain ng isda ah. Basta akong isda lagi ikuan lagi. Pait kay na. Katilaw nilaba ko ng isda nga kuan to ni. Saan? Na para sa ko ah. Siya magluto. Pait kayo. Sige luto. Ako. Kaming ingil. Di madamay bibig. Saan mas madam maribig? Madamay bibig. Sige paggabi oy. Himo ko. Dunat. Nita mi kalutuan. Hangtod ka rin, gasod ako sa ref, ang dunat nga circle. Ahak lang ito ni. Buwag paghahapon na luto. Handa ka rin? Butangan, gahapon pa ako nagluto na. Karang masa-amsin na. Niya, butang ka na sa ref, nga hangtod paggabi na. May gabi na ako daw ko ang sa ref. Naluto na daw na. Wala naman ako naluto. Halang mo kayo, kaog ba kayo?
Dapat lang nga, Huy! Huy! Dapat lang nga pagkaon. Kaon siya. Na. Ang kailangan. Na. Tulo iya. Mukha ko. Sa nagsugod na kong tanga. Busog na kayo ko. Basta siya? Basta magsugod na kong tanga. Magkaon. Basol na siya. Tama, Jopa. Ano man tawa dyan pa? Ikaw may Jopa. Toothpick? Magpa-toothpick ang kajuk ba? Itapos ko yung Jopa. Sakto na. Price is down. Shout out guys, shout out sa mga nag-comment sa YouTube natin Nitch. So shout out Rin Liamado Vlog. Shout out Cathy in France. Shout out kay Rafa Raps. Shout out GB Vlogs. Yan. Shout out Azil Pipito. Sarah Silana. Chari Alfrech Vlog. John Manuel Turillos. Shout out. Ate Black, White, Yellow. Ate Jenaline de la Cruz. So sa mga wala pa ma-shout. Ayun na sige gaon busog naman ka. Nya mo sige gungit. So sa wala pa ma-shout out no. So next round to ba yun. Sa next na lang mo kay ang internet Sobrang lag na naman kasi uwan-uwan ngayon busog na kayo. So sobrang busog na daw ni Ate Nitch guys. So man, si busog sige pagkaon. So di na. Mahurot mo gid mo lagi. Pwede ko daan ay kulot mo gid. Di gid busog di ay. Busog ako. Busog kayo So nakaubos ako ng matulog ako ano. So nakaubos kami ng tatlong torta guys. Yes. Sa kanya 3. Sa akin din 3. So nyara, tuwasa sa naman tuloy. Dali uy. Dali ba? So that's it for today's video. Video mukbang. So sana ay nabusog kayo sa kain natin is sobrang lakas kumain ng talong natin is so torta. So tapos so ang pinaka-paborito nito na tao ay si kung ang pinakaganahan ginaning taong kay si Ma'am Shitin guys. No, that's me. No, si Ma'am Shitin at si Ate Nitch talagang paborito nila yung tortang talong. So, pero ngayon, diet part 3. okay, so And God bless you everyone. so, God bless you everyone. Thank you so much for watching. And bye! Thank you. So si Chin guys, wa na ka nagdo ng computer.
Sunod siya. Lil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 . Ha ha ha. Lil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 . Ah!